Hello mga friendship, let's go to St. Vincent Ferrer Chapel. Tayo na at pumunta na mga ka-friendship at tanghaling tapat. Ito ng payong namin, oh, ayan ang payong namin na umbrella. Ayan, nagkapayong kami. Go, oh, mga friendship, oh. Ang pangmalakasang payong. Kasi ng tanghaling dito kami sa Bayambang. Bayambang. Pagkatapos ng tanghalian, kami ay pupunta sa chapel. Chapel ng St. Vincent. Chapel pala dito. Walk. Ganda maglakad. Buti yan, shoot mo dyan. Shoot the battle here. Dito. So, ayan. May chapel siya. Ayan. Kaya tayo sa chapel. Ang ganda ng view talaga. Wow, ang ganda dito mga ka-friendship. What can you say? Diba? Maganda dito mga ka-friends. At pasukin na natin ang chapel. Ayan, ang ganda ng entrance. Diba? Ayan, nakasama tayo natin ang aircon. At si Jessica na kaibigan ng aking mga anak. Yung chapel. Wow, ang ganda talaga dito mga ka-friendship, oh. Habang naglalakad tayo, talagang tanaw natin ang altar. Napakaganda mga ka-friends. O diba? Wow, ang ganda at malamig mga ka-friendship. At syempre, nagpa-picture na rin ako para remembrance, diba mga ka-friends? Ayan, pagkatapos kong nagdasal, talagang umaura pa talaga. Welcome to the St. Vincent Chapel. Sobrang ganda mga ka-friendship. Tara na, punta kayo dito pagdasal mga ka-friends. At syempre, pagkatapos namin magdasal, ay ikot-ikot ko pa yung camera. Ayan, para may remembrance. O diba mga ka-friends, sulit nyo ang pagpunta dito. Ayan, ang ganda ng view mga ka-friendship. Diba? Ang luwang at aircon, malamig mga ka-friendship. Ang ganda talaga dito mga ka-friendship at malamig. Nakabukas ang aircon at sakto namang walang tao mga ka-friendship at solo pa namin. So ayan, ang view ng kanilang altar mga ka-friendship. So, diba ang ganda? Ayan, napakaganda po mga ka-friendship at sulit ang inyong pagpasyal dito. Diba? Ayan, isa pang ikot ng camera mga ka-friends. Talaga namang hindi tayo magsasawang pagmasdan ng ating Panginoong Hesus. Di ba mga ka-friends? At sana nagustuhan ninyo mga ka-friends. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. At kung nagustuhan ninyo, like and follow. Bye!